Alam mo ba, ngayong taon ang ika-23 anibersaryo ng ating first broadcast. Let's test your knowledge about Knowledge Channel. Saan matatagpuan ang pinakaunang Knowledge Channel Connected School via satellite dish? A. Misamis Occidental. B. Cagayan de Oro. C. Baguio. D. Rizal. Ang first Knowledge Channel Connected School via satellite dish ay ang Lopez Haina Elementary School sa Misamis Occidental.